Sometimes life lets you down and you feel that you are done. You just want a morning run because the fun is all gone. But sometimes life makes you proud when you look far and wide, when you leave the pain behind and see the brighter side. TNC gives you inspiration. TNC reignites your passion. TNC starts your transformation. TNC helps you see the new you. The new channel. The new channel. The views, opinions, and insights expressed in the following show are those of the hosts, producers, guests, and viewers. They do not necessarily reflect the position of the channel. Viewer discretion is advised. Hello and welcome to the new channel. We are here to help you see the new you. This is Attorney Carlo Ibanez live streaming from Parañaque City. And this is Attorney Sheilla San Diego. Good evening and welcome to the 4th episode of YoLaw. Ayon, so we are here live once more on a Thursday evening. Kamusta kayong lahat? Good evening at kamusta ka, Sheila? I'm good. Good evening. Good evening, everyone. From all over the world again. They're watching everywhere. So YoLaw. thank you for tuning in again tonight. Yo. So bago natin pag-usapan ng bata, Sheila, ikaw muna pag-usapan natin. Kamusta ka ba ngayon? I'm good. Bakit Anong ako? mga bago sa'yo? Meron ka bang gusto ikwento sa ating mga viewers? Well, I just want to greet a very special friend. Pwede ba? Can I just use this time to greet a happy 50th birthday to Prosecutor Leia Lianes, yun, Deputy Prosecutor of Quezon City. 50th birthday niya. Dapat may grand celebration kami, kaya lang pandemic. So, I wish we're all with you today, but we can't. But I'm sure your day was as much fun as, kung nandun kami. Love you always. Thank you for being such a good friend. Yan na. Happy birthday, Prosecutor. Have a nice birthday today. Yun. Ako, hindi mo ba ako tatanungin kung may bago Ang sa akin? taas ng araw, Carlo. Hindi ko makita yung eyes mo. Mamaya, may kita mo na yan. Tanungin Basta wag mo kang ako kung ano bago sa insecure, akin. May bago ba sa'yo? Okay. Meron. Thank you for asking, Sheila, kung may bago sa akin. Kasi, Okay. meron kaming niluluto, yung band ko, yung Hey Moonshine, may ginagawa kaming bagong kanta. So last Friday, ka-release lang namin nung kanta naming Peace Riot sa Spotify, sa iTunes at sa lahat ng mga digital music stores. Peace Riot on Friday. Pero
Ngayon, gumagawa ulit kami bagong kanta kasi ayaw namin tumigil sa pagsulat, ayaw namin tumigil sa pag-record. So abangan ninyo, malapit na yon, i-announce namin yung bagong kanta. So yun ang bago sa akin, Sheila. Kala ko bago yung webcam para hindi ka na mag-disappear. Yan. Ay, sorry nga pala sa mga watchers last week kasi nawala yung camera ko. Tapos the week before that, nawala yung mic ko. Pero tingin ko okay na setup ko ngayon. Sabi nga nila last week nasira yung mic. Tapos the week after nasira yung camera. Baka ngayon ulo ko naman daw ang masira. Matagal nang sira. Diba? Narinig ba yung mga tawa ng audience? Narinig nila. Ayun, tumatawa na naman yung audience. Last week kasi tahimik ng audience hindi sila tumatawa Ngayon tumatawa na. Palakpak naman dyan, Yan. Thank you. Okay. So, simulan na natin ang usapang batas. Okay. Before we go to our episode today, can you just give us a review of last week's episode? Kasi part 2 today, di ba? Part 2, part 2 today. Okay, ayan. Ayan yung poster nung last week. Yes. Estafa by abuse of confidence. Yan yung last week. So ngayon, part 2 naman tayo. Sige. Bibigay tayo ng recap. Pero before ang recap, knock. Oh my God! Who's there? Hindi pa Estafa. Estafa. Who? Alam mo, Sheila, ang hirap ng buhay no? Life estafa. Last week, light estafa. Wait, Carlo. May magandang joke last week, hindi mo binasa sa comment Ay, diba? ano yun? Ano yung joke? Si Benny. Ha? Yun. Si Benny may comment last week. Sabi niya, okay, ano yung sabi ni Benny? Parang hindi pala knock. Di ako marunong talaga mag-joke, sorry. Sabi niya, what was your breakfast today? Okay. Ano? Breakfast was, mali. Estafa and egg. Sorry, hindi ako marunong mag-deliver ng joke. Anyway, go na. Yun pa na. Huwag mo lang. Pwede. Thank you, Benny. Maganda yung joke na yun. Kaya lang, hindi na-deliver ni Sheila Next time, sa akin mo i-message para Okay, game. Okay. So, let's have a recap from last week. Napag-usapan natin ang estafa, di ba? Sabi natin, ang estafa is the act of defrauding another or causing another to suffer damages, di ba? In other words, or yung madaling salita, niloko mo, estafa. Ngayon, madaming ways na mangloko. Ang daming paraan upang mangloko. Kaya nga ang dami nating manloloko sa mundo kasi napakadaming paraan para mangloko. Kaya nga last week, diniscuss natin yung isang pamamaraan ng panloloko, which is estafa through abuse of confidence. Alright? Now, anong pag-uusapan natin this week, Sheila? Well, this week we'll talk about yung second kind, which is estafa based on false pretense or fraudulent acts. In short, estafa by deceit. Ito yung pinaka-common na estafa na napa-file sa court. Yan. Estafa by deceit. By deceit. Knock. Okay. Who's there? Deceit. Deceit who? Gusto mo bang umupo? Take the seat. Okay. All right. Yeah. Okay, Carlo. There are 3 ways of committing this crime. Okay. First is by using a fictitious name. Second is by falsely pretending to possess power, influence, qualifications, property, credit, agency, business, or imaginary business transactions, and by means of other similar deceits. So, ang dami nun. And lahat ng panluloko, halos nagpo-fall na doon. Okay, so pag-usapan natin isa-isa yung mga forms of estafa na yan. Actually, madali lang yan kasi nga, ang iisipin nyo ngayon, fraudulent means. So, paraan ng panloloko, fraudulent means. So, i-discuss natin ang elements ng crime of estafa. Pero bago ko i-discuss ang elements, Sheila, may nagtanong sa akin last
last week. Sabi, bakit ba palagi niyong minimension yung elements? Ano ba ibig sabihin ng elements? Ano nga ba ang elements? Oo nga naman. Di ba may joke about elements? Teka, isip ako. Magsalita ka muna. Mamaya, pagtapos mo magsalita, may elements na. Elements kasi, yun yung mga facts na present para siguradong na-commit yung crime. Actually, these elements would, pag nandun lahat yon, na-commit yung crime. Pag hindi naman, hindi na-convict yung tao. So these are the things that you have to prove in terms of evidence. So pag, for example, ang na-file sa estafa by deceit, you have to prove all elements of estafa by deceit para ma-convict yung tao. Pag merong isang element doon na hindi na-prove, hindi mako-convict. Ma-acquit siya by reasonable doubt. So every crime, sa law school, yun lang yung minimemorize namin sa bawat articles ng Revised Penal Code, yung elements ng bawat crime. Dapat alam mo lahat ng bawat elements para alam mo kung ano yung crime. Yeah, that's the simplest way I can explain it. Tama yun. Ang ano ko dyan, the way I see elements, para sa akin, checklist kung nagawa yung batas, kung na-violate yung batas or hindi. So, check mo lang, ito ba, na ginawa ba niya to, nandito ba to, ganon. Kung wala yun, edi hindi siya crime. So, ganon. Kailangan lahat ng elements kumpleto para mag-consist ng crime. Kaya namin din discuss ang elements. Okay? So, papag-usapan natin ang elements ng estafa. Estafa through deceit. Okay? Yes. So, take your deceit. Maupo muna kayo para makakinig kayo ng mabuti. Okay. Dito sa estafa through deceit, ang elements nila, unlike the other forms of estafa, halos pare-pareho naman lahat, di ba, Sheila, no? Yes. So, discuss muna natin yung common elements siguro. Tingin mo. Okay. Yung elements na common sa kanila, no? Di ba? Or hindi na? Dire-diretso na lang. Diretso na. Yung like Diretso na. Unahin muna natin ang element ng estafa through the use of fictitious name, etc. Okay. Yes. Sige, Sheila, ikaw na mauna. Element number 1. Parang beauty pageant lang. Element number 1. Diba? Like I said, diba, the accused used a fictitious name, or there was false pretense or fraudulent representation as to the offender's power, influence, qualifications, property, credit, agency, business, or imaginary transaction. And then, pangalawa, yung false pretense, in-enumerate ko lang para yung false pretense or fraudulent representation was made or executed prior to or simultaneous to the commission of the fraud. Dapat simultaneous yun. And then, thirdly, the offended party relied on that false pretenses, di ba? Naniwala siya na totoo yun. And of course, there must have been damage suffered by the offended party. So, yun. Okay. So, sige, isa-isayin natin yung mga elements na yan. Unang-una, sabi mo, there was a use of fictitious name, false pretense, pretending to be possess power, influence, qualification, property, credit. Ang dami, di ba? O isa-isayin natin yan. Okay. Kailangan muna, yung akusado gumamit ng fictitious name. Yan ang unang-una, fictitious name. Ano ba tong fictitious name? Madali lang. Gumamit ng ibang pangalan na hindi naman yan yung pangalan niya. For example, may lumapit sa inyo, machong lalaki, ang laki ng katawan, di ba? Sabi niya, ang pangalan niya, siya si Catriona Gray. Yan, di ba? So, mukhang panloloko yun, di ba? Yun, fictitious name. Okay. Tapos, falsely pretending to possess power. Ano ba example natin dyan, Sheila? Falsely pretending to possess werpa. Well, actually, maraming mga nag-ano dyan eh. Parang yung mga, tawag sa kanila doon yung power broker. Broker. Oo, sinasabi nila, malapit sila sa presidente, malapit sila sa ganito, and then, to bag deals. Mga ganyan. So, hindi ba yan yung superpower, yung nakakalipad ka, nakakabasa ka ng utak, di ba? Pwede rin, di ba? Okay. Influence, sakit to eh. Ang short form nito flu, di ba? Influence. Diba?
Sakit yun. Hindi, influence, ganun rin. Katulad ng sinabi ni Sheila, may ano ka, possessing to have influence on siguro someone with power. So that sinasabi niya, malapit ako kay mayor, malapit ako sa presidente. Kaya kaya kong ipalusot yung transaction mo, di ba? Mga ganon. So pretending to possess influence. Qualification, ano tong qualification, Sheila? Nagpe-pretend ka to have qualification. Yes. Actually, I remember watching, the movie Parasite, diba? Parasite, oo, hindi ko pa napapanood, alam mo. Pero papanoorin ko na yan, promise. Actually, parang they fabricated yung mga, what do you call this, yung diplomas from, nice, parang prestigious universities to get the job. Mga ganon. Yung mga galing sa Photoshop. Pag hindi bine-verify, sinasubmit nila yung mga ganyan para lang makuha yung trabaho or kontrata, diba? Pero hindi naman totoo. Tama. So kunwari, sabihin mo na I'm a graduate of St. Andrew's Law School, diba? Hindi naman pala totoo. In English lang pala yung kanyang elementary. Mababang paaralan ng San Andres. St. Andrew's Law School. Diba? Okay. Tama naman dyan. Okay. Property. Ibig sabihin, nagpapanggap siyang merong pag-aari. Alam mo yung mga nagsasabi na na tumingin kayo dyan sa malayo, lahat na nakikita nyo dyan, pag-aari ko yan, yung mga ganon. Diba? Kumari, they possess property. Diba? Ano tong credit na to, Sheila? Actually, may mga case na ganyan. They're presenting false mga bank certification. Pero ano pala yun, mga tawag sa ganun, fraudulent. Hindi siya totoong ginawa ng bangko and then fake yung mga pirma doon. Pero pinapalabas nila na meron silang credit line, meron silang ganitong sa bangko, deposit so that they can take out a loan or probably get into a business transaction with someone who would be gullible enough to believe the certification presented to them. So that's one of the examples. Correct. So agency. So you're pretending to have agency. So yan yung mga yung madali lang, kuwari talent agency, 'di ba? Yan yung mga papasikating kita, iha. Yung director ako, may talent agency ako. Gawin mo lang lahat ng gusto ko, yan, 'di ba? Business. Ano tong business? Actually, marami ng mga ganyan pinapalabas nila, may-ari sila ng for example, mga construction companies, sinasabi nila parang yung kanilang pick-up rating is, anong tawag sa ganun, yung parang mataas na para they can be qualified to get both mga government, AAA, mga ganyan. Pero hindi naman. Or yung iba, yung mas mababang example for halimbawa sasabihin nila sila yung may-ari itong ipapakita lang nila yung place pero hindi naman kasi hindi naman hihingin yung 'di ba yung parang ownership documents pero dadalhin lang nila doon ito yung negosyo ko, ito yung for example this is my jewelry shop, mga ganyan, so maniniwala naman sila pag binentahan ng alahas. Tama yun. Okay. Pretending to have imaginary transaction. Ang weird nitong itong words ng batas na to, imaginary transaction. So transaction na hindi totoo. Pwede namang false transaction. Bakit imaginary transaction pa? Ang naisip ko nga dito, kunwari bumili ka ng Yossi sa Capre, di ba? Imaginary kasi yung Capre, tapos transaction. Pero ibig sabihin lang nito, walang totoong bentahan. Kunwari, bumili siya pero ng isang lupa o ng isang kotse, pero wala naman talagang ganung transaksyon, na imagine lang niya. So imaginary transaction yon or false transaction yon. Lastly, other similar deceits. So anything na wala dito, basta niloko kayo, gumamit ng fraudulent, false misrepresentation. Sinabi nila na ito sila, na meron sila nito or ganito sila, pero hindi naman pala totoo. Yan, that's an element of estafa. Okay? Okay. So next element of estafa, Sheila, is well, yung paggamit ng mga false pretenses or fraudulent representation was made prior to or simultaneous with the commission of the fraud. Dapat yun yung ginamit kung bakit napapayag mo yung tao
to part with this money, to part with this property. That's what you use for them to be convinced to transact any business with you. Correct. So, ibig sabihin yan, naniwala ka sa sinabi nilang kasinungalingan. Kasi kung hindi ka naniwala, hindi ka na-estafa, di ba? So, naniwala. Kunwari, yung sinasabi kong lalaki na lumapit sa'yo na machong-macho, sabi niya, pangalan niya Catriona Gracia. Siya daw yung Miss Universe, di ba? Ikaw nang paniwalang-paniwala ka. Siguro nga, ito nga si Catriona Gray, no? Kahit mukha siyang lalaki, mukha siyang maskulado. Pero, importante doon, naniwala ka. At dahil naniwala ka, pumasok ka sa transaksyon, di ba? Ganun yun. Okay. Ang last element is, of course, damages. Yan naman ang common element sa lahat ng estafa yan. Kasi hindi kayo maluloko kung hindi kayo nagkaroon ng damages. And damage na pinag-uusapan dito, gaya nga nung pinag-uusapan natin last episode, is monetary damage or financial. Yung capable of pecuniary estimation, yan ang sinasabi ng batas. Ibig sabihin, may presyo. May presyo, pwede nating sabihin kung ano ang presyo nung panloloko sa inyo. Kung naloko ako ng 100 pesos or naloko ako worth 1 million pesos, ganun. Kailangan meron siyang monetary value. Okay? So yan, isang form pa lang ng estafa yung pinag-uusapan natin, no? Using a fictitious name, etc. Pero yan naman talaga yan naman usually talaga ang basis ng panloloko. Kasi yung iba medyo bihira na ang naloloko sa mga i-enumerate naming estafa later. Pero meron pa rin naloloko. Ang importante dito, gusto kong i-emphasize is yung representation o yung kanilang pagpapakilala or kanyang sinabi sa'yo, dapat hindi totoo. It has to be false, no? Ngayon, kunwari, kung lalaki na sinabi ko lumapit sa'yo, Catriona Gray daw siya, yung pala totoong pangalan niya, di ba? Walang estafa doon kasi totoo eh. Hindi siya false eh. So the representation has to be false. Okay. Let's go to estafa. Okay. Ako nga pala magdi-discuss nitong altering the quality, no? Okay, sige, ako magdi-discuss nito. Second form of estafa through deceit. Okay? Altering the quality of nasan ba yun? Altering the quality, fineness, or weight of anything pertaining to his art or business. So, quality, fineness, or weight. Actually, ang naiisip lang palagi dito, or palaging example sa lahat ng mga law school, is always jewelry shop. Kasi, it has to be pertaining to one's art or business. So, kunwari, nagbebenta siya ng jewels. Sabi niya, ano ba yung mga karat-karat ng gold? Hindi ko alam eh. Sabi natin, meron bang 100 karat? Ano ba yung mga karat? Sabi natin 100 karat, whether it's true or not. Tapos naging 50 carats lang pala yung yung gold na pinenta sa inyo. Of course, that's estafa, di ba? Niloko kayo. Sabi niya pure gold, hindi pala siya pure gold, di ba? Ano pala siya, 7-Eleven, hindi siya sa pure gold bumibili. Yun. That's estafa by altering the quality. Okay. Third form of estafa through deceit, Sheila. Estafa by pretending to have bribed any government employee. So this would refer to any government, even in the courts, di ba? And there are elements. Do you want me to discuss the elements already? Yes, please. Okay. Pareho lang ng elements nun. Pero syempre, yung facts na pinaka-importante dito, you falsely represented that you have connection and that you have actually paid someone from the government to do something in your favor. And then, of course, the offended party suffered damage, and the offended party believed that that was actually the case. This is without prejudice to filing a case for calumny. Okay. Ito isa pang weird na na words ng batas. Ang ginamit ng batas, without prejudice for action for calumny. Ang ibig lang sabihin nito is libel or oral defamation, yung diniscuss natin ng first episode. Kasi pag isang tao lumapit sa'yo, tapos sabi niya na nalagyan ko na si Judge A, si Judge Gian Season, nilagyan ko yun, binayaran ko yan, di ba? Of course, meron ka ng kaso na estafa, yung nagsabi. May pangalawang kaso ka pa
libel kasi siniraan mo si judge eh. Sinabi mo si judge na babayaran, 'di ba? Pwede ka pa ring makasuhan ng libel. So, dalawa kaagad ang kaso mo, hindi lang isa. Okay? Note, isa pang importante is in this case, pinakamataas na penalty ang maipapataw sa inyo kasi siniraan nyo nga, hindi lang yung tao sa gobyerno, yung gobyerno mismo ang sinisiraan nyo kasi these people are representative of the government eh. So kung sinabi mong nababayaran siya, nalalagyan siya, hindi naman pala totoo, sinisiraan mo na rin ng gobyerno yon, di ba? Kaya mataas ang penalty nitong klase ng crime na to. All right. Okay, sakto ang time natin Okay. Last before natin mag-go into a commercial at before natin sagutin ang mga tanong nyo, meron pa kasing last form of estafa through deceit. Ito yung post-dating a check. Pero napag-usapan namin ni Sheila na masyadong kailangan ng isang buong episode to dahil mahabang usapan tong post-dating a check eh. Although naalala ko Sheila, si Bobby nagtanong siya tungkol dito eh. Sabi natin, sasagutin natin ngayon, di ba? Yung tanong niya. Mukhang may tayo. Kasi it's better to discuss this with BP22. Yes. Kasi we will also cover BP22 and this is related. So I think we can spend one episode for this. Oo. So Bobby, pag mo kaming pa-file ng estafa dahil hindi namin sasagutin ang tanong mo ngayon. Hindi po kami nagsisinungaling in good faith po. Pero sasagutin namin yan sa mga susunod na episode. Okay? Ayun. So, handa nyo na ang mga tanong ninyo tungkol sa estafa by deceit. You can also stand without taking your seat. Pero handa nyo na ang mga tanong nyo dahil after the commercial, sasagutin namin ang mga tanong niya. Ay, Sheila nga pala, merong mga nag-message sa akin. Hindi daw natin binasa mga tanong nila last episode. Nilista ko naman. So, sasagutin na rin natin yung mga tanong nila last episode. So, Carlo, may suggestion lang ako. Kasi marami ding mga questions actually from the first, second episode. Why don't we dedicate one episode answering your questions? Let's just pick the questions, diba, that are very relevant to the topics that we discuss. Tama. Para mas maganda, hindi ba? Tama, Okay. sige. So, yun, sasagutin namin yung tanong nyo sa ibang episode na lang kasi for last episode na yun. Ngayon, magpo-focus tayo sa tanong nyo tonight. Alright. So, let's go on a few minute break and then we'll be back to answer your questions. See you in a while. Hello, and we are back. Wow, yellow. Oo, may nag-comment kasi hindi daw kita yung mata ko kaya pinalitan ko para naman makita yung mata ko. Baka akala nila kung saan ako tumitingin. Diba? Nice. Okay.
So, Okay. hindi mo nababasa yung comment, Sheila, no? Ako magbabasa ng mga comments, tama ba? Yeah, I can read, but you can read as well. No problem. Okay. Yung una, may nakita ko, ito, mayroon lang comment si Uh-huh. Kaloyski Francia. Sabi niya, power broker, influence, ang hirap naman ni-establish niyan, madaling lusutan niyan. Okay. I just like to comment on this, I'd like Okay. to comment on this comment. So, ang batas, iba yung iba, we all have to make a distinction between the crime itself and the proof of the crime, no? Right. Yes, itong crime na to, meron tayong checklist, no? Yung mga tinatawag na elements. And all these elements has to be proved. Ang tawag dyan, it's a matter of evidence. So matter of evidence yan. Paano ipoprove? Ito kasi yung palagi kong naririnig na tanong sa mga kliyente ko pag ina-explain ko ang batas attorney, paano namin mapapatunayan yan, di ba? Always ang sagot dyan, it's a matter of evidence. Now, it depends on a case-to-case basis. Maraming ways to collect evidence, no? It doesn't have to be 100% direct evidence, di ba? Hindi naman kailangan nakita nyo talaga na kunwari yung bribing a government official, hindi nyo man kailangan talaga nakita nag-bribe, di ba? Meron kayong ways to establish yan. Yan ang tinatawag na circumstantial evidence. So, rin yan. Ina-allow ng batas yan basta it will lead to the fact na proof beyond reasonable doubt, no? Kung ma-prove nyo without reasonable doubt based on your evidence or based on a lot of evidence strung up together, then you can prove your case. Ganun yon. Ano masasabi mo tungkol doon, Sheila? Well, just the fact na makasuhan ka. Kasi, di ba, there are two stages. First, you will file the case with the city prosecutor's office who would determine probable cause. When they have determined that there exists a probable cause, they will file the case in court. A warrant shall be issued. Yun pa lang, hassle na yun. Doon pa lang, di ba? Parang halos naparusahan ka na because of all the consequences and all the expenses and all the effort and time that you have to exert in defending your case. And then, later on, it will drag on pa, mga siguro 2 years. So, you see, whether you're able to prove it or not, yung ma-filean lang ng case, parusa na yun eh. So, I think if you really have a case, whether mapatunayan mo or hindi, in the end, just file it. Mm-hmm. Agree ako dyan, no? Agree ako dyan. In fact nga, marami ko narinig na it's not worth filing a case daw kasi ikaw mismo ang talo. Sa akin, kung hindi mo ifa-file yung kaso mo, lalo kang talo dyan eh. Kung papabayaan mo na lang na lokohin ka ng mga or estapahan ka, di ba? Estapahin ka. Kung hahayaan mo lang yan, talo ka na kagad, syempre, di ba? Of course, may konting effort. Sometimes, if you're going to get a good lawyer or an expensive lawyer, may konting gastos, di ba? But in the end, it's still better than doing nothing. Ang pag-file ng kaso. Yeah. At saka criminal case naman, it's a lot faster and a lot cheaper than any civil case. Kaya kaya okay rin mag-file talaga ng criminal case. Pero warning lang, don't just file cases and don't manufacture evidence para lang manghassle ng tao. Of course. I mean, if you file a criminal case, isipin nyo din naman, kung ito ipa-file sa inyo, magugustuhan nyo ba kung hindi totoo yon? So only file a criminal case if it's really true. Correct. Yan ang tinatawag nating frivolous cases. So huwag kayong magpa-file ng mga frivolous cases. Yung totoo lang po tayo, doon tayo sa totoo. Alright? Okay, let's look at questions. Okay. Medyo konti yata questions ngayon siguro kasi nasagot na natin yung iba last episode. Okay. Ito, si Gian Season. Si Gian Season ay ang bokalista ng bandang Hey Moonshine. So gaya ng sinabi ko, may lalabas po kami ulit na kanta at may lumabas kaming kanta sa Spotify. So sana po pakinggan nyo. Okay. Ito sabi ni Gian, pag sinabi niyang Pogi, yung nickname niya, pero pangit siya, counted ba yun? Pangit siya talaga, counted ba yun? Okay. Fictitious name. So basta hindi yun ang pangalan niya, di ba? Yun, accounted yun as Estafa. Pero kung pangalan niya talaga ay Pogi, pero kahit pangit siya, wala tayong magagawa, di ba? Kasi yun? Yun talaga ang kanyang pangalan. So fictitious, hindi na fictitious yung name, true name na niya yun, di ba? Although,
baka pwede ka rin mag-file ng ibang kaso, no, sa kanya for like perjury, kunwari sinabi niya pogi siya, hindi pala yun, hindi pala siya pogi, pwede rin yun. Ayun, okay. Ano pa tayo ng mga tanong dito? I want to greet my family from Adelaide, Australia. Hello. Watching, and my sister and my brother-in-law and my cute nephew. Okay. Habang naghahanap ka ng question. Oo. Gahanap pa tayo ng question. Sige, magdaldal ka muna yan. Hello, I think it's also relevant to discuss Ponzi scheme. Oh, Diba? maganda yan. Sige. Parang years back, maraming naloko nung Balajay case na yun, di ba? Ang daming nawalan ng pera because of that. A Ponzi scheme actually, yun yung ginamit nila doon, which is, I think, I'm not sure if everyone is parang familiar to that, pero marami nang naloko dyan. And until now, I don't know why, marami pa rin nakafile na case kasi ginagawa pa rin, marami pa rin naloloko sa Ponzi scheme na to. Ang Ponzi scheme kasi actually, it's like, you promise a very lucrative amount of interest for your investors, usually mga 5 to 10% a month. And then you actually give the initial investors their interest. So pag tinanggap nila interest nila, they will be very happy, diba? So they would also recruit other people to invest. And then not knowing that the payment, yung kinukuhaan ng payment for your interest is dun sa mga second or third investors na. And ang nangyayari dyan, yung mga, pag nakakuha na ng second and third investors, nag-abscond na yung akusado, yung scammer. Hindi mo na siya mahanap. So yung mga huling pumasok, nawawala na ng pera. So ganyan yung nangyari dun sa Balajay case. It's a Ponzi scheme. It's not a legitimate and valid investment scheme. Panluloko yun. So mag-ingat yun. Kasi I remember last Monday, si Ayan asked a question na parang ganun yan, parang mga online investment. So nangyayari, di ba yung question niya was that siya yung nag-recruit sa kaibigan niya, although in-invite lang niya to invest. But then, pwede raw ba siya makasuhan? Ang sagot natin is that because siya yung although she didn't know it was false, but she was the one who actually represented, pwede siya makasuhan kasi sa kanya naniwala at siya yung nag-convince. Correct. Okay. Correct yun. Sino ba si Ponzi, Sheila? Bakit kaya tawag kong Ponzi scheme? Actually, it was yung Ponzi scheme na yun galing yun kay Charles Ponzi who promoted this in 1920. Tagal na, no? 1920 yun. Actually, yung 1920, he offered 50% on 45 days interest on the issuance of bonds, or meaning 100% profit in 90 days. So, sipin mo gaano kaganda investment on. So, before, that was 1920, I would assume na napaka-gullible pa ng mga tao. So, I'm sure, ang daming naloko. But, it's 20th century, marami pa rin naloloko sa Ponzi scheme. Kasi they still devise a lot of ways or scheme na makapanloko. Pero pare-pareho lang lahat. Ponzi scheme pa rin. Yes. Ayun nga, ang comment ni Gian, pyramiding. Yan ang ating, kumbaga, common term dyan sa type ng panloloko na yan, pyramiding. Pero you have to differentiate it kasi may mga legal na networking na mga businesses. What's the difference? Ang legal is meron talagang product or meron talagang service na pinangkukuhanan ng pambayad sa mga investors nila. Sa Ponzi scheme or sa pyramiding, wala. Ang ginagamit lang nilang pera pambayad dun sa mga bagong recruit ay yung mga nahuling recruit. So, kumbaga, pinapakiikot lang nila yung pera, di ba? That's illegal. That's obviously a scam. Pero kung meron namang kayong legitimate business. Like, for example, yung nangyari sa ating, yung nangyaring a few years ago, yung sa CAP, di ba? Na bumagsak ang CAP, di ba? Yes. Hindi naman siya, it's just a failed business. Hindi naman siya panloloko. Kasi meron talagang legitimate business, may legitimate service na binibigay yung CAP. Although, mali lang yung mga in-invest nila. So, nalugi sila. So, I don't think it's a criminal case. It's just a civil case, di ba? Mm-hmm. Okay.
So, may Alright, mga so, question ka namang ito nakita? pa yung natin discuss. Wala masyadong tanong ngayon kasi siguro nga diniscuss na natin yung mga tanong nila last ano. Hindi, sagutin natin yung mga tinanong last episode na hindi natin nasagot. Wait lang ha. Nandito yun, nilista ko eh. Actually, Wow. Naglista. mom ko nag-ano sa akin, nag-message sa akin. Sabi niya may mga hindi ka nasagot na tanong. So, ito, babasahin natin yung mga tanong na hindi nasagot. Teka, nasa na ba ang message ng mom ko? Okay. Ayan, okay. So, tanong, may pinirmahan na promissory note. Valid daw ba yun? Okay. Promissory note, as a general rule, yes, it's valid. Promissory note because it's a promise to pay, di ba? Inano Right. mo, ang promissory note, isang kasulatan na sinabi mo magbabayad ka in a future time. It's your promise to pay and you're bound by it. It's actually a contract kasi sinabi mo na magbabayad ka, no? So yes, valid ang promissory note. Kailan hindi nagiging valid to? Siyempre, pag meron kang misrepresentation. Yun nga yung sinasabi nating fraud that existed at the time or prior to the execution or the delivery of the thing, di ba? So, kunwari, gaya ng sinabi ko last time, nag-enter ka into a contract, sabi mo, sir, kunwari goods, kumuha ka ng isang laptop, binigyan mo ng promissory note, sabi mo, ito ang promise ko, babayaran kita in the future ng pambayad ng laptop na yan. Pero, sa totoo, in your mind, wala ka talagang intention na magbayad. Gusto mo lang bigay yung promissory note para lang kunwari, babayaran mo at para lang ibigay niya talaga sa iyo yung laptop para secure siya dahil may promissory note ka, 'di ba? May promissory note siya. So that's a form of estafa. Ito na naman ang tanong dito. Paano ipo-prove na in your mind wala ka talagang intensyon na magbayad? Well, again, like we were saying, that's a matter of evidence. Hanap tayo ng ebidensya. Ano bang mga facts leading to the mga proof leading to the fact na ayaw niya talaga magbayad, di ba? Pwede nating sabihin doon na itong tao to talagang pinlano niya. Kung meron siyang nakausap na sinabi niya, ayokong bayaran yan, lulukuhin ko lang yan. Mga ganon, di ba? It's a matter of evidence. But yes, as a general rule, a promissory note is valid unless you're using it to as a form of deceit, di ba? Okay. Now, nawala na yung comment sa akin, hindi ko na makita. Ayan, okay, babalikan natin. Okay. So, may mga comments na, may mga questions na. Okay. Okay. Nababasa mo ba? Yes, may question si Sarap Magic. Okay. Sagutin mo. Attorney, nagpautang ako, guarantor, kaibigan ko. Yung binigyan niya, middleman din sa mga business owners daw. Parang napaka-vague ng question. Oo nga. May continuation siya. Ibig sabihin ba, attorney, kung mapatunayan na totoong business owner civil case lang, pero kung hindi, criminal case. Okay. Okay. Sino sasagot nito? Yeah, go ahead. Ako? Ikaw naman. Sige, okay. Actually, kung totoong utang naman, hindi naman niloko. Hindi naman care niloko. They were very transparent, full disclosure. Nanghiram lang talaga ng pera. So it's just a civil case. You can't file a criminal case against them. Walang false representation. Halimbawa, kahit middleman yon, di ba? Sinasabi lang niya, ito yung mga business owners, gustong umutang. Di ba? Ito lang yung kanilang papambayad, wala silang collateral, but sinabi naman kung saan manggagaling. And then, pinautang mo pa rin. Diba? So, kung wala namang fraudulent representations, kung wala namang false pretenses, kahit pa may damage, utang lang yon, hindi siya papasok as estafa. Correct. That's what from dun sa facts na binigay. Mukhang yun naman talaga ang tinatanong niya. Yeah. Tama naman. So, ang general rule lang, kung walang panloloko, walang estafa, hindi crime yun. Kung nalugi lang talaga, hindi lang talaga makabayad dahil nalugi yung business nila, ganun. That's valid.
Okay, Yeah. may follow-up question. Okay. Hindi po pinakilala mga owners, verbal lang po. Okay. Ano natin, siguro kailangan natin i-elaborate to, no? Unang-una, totoo ba na meron or walang business owner, di ba? Kung wala talaga, walang business owner, gawa-gawa lang niya yun, gawa-gawa lang yun. Sabi lang niya merong business owner pero wala talaga. That may be a form of deceit, no? Pero kung meron talaga na mga business owner, hindi lang niya pinakilala sa iyo, hindi mo lang siya nakita. Ano naman, hindi siya deceit kasi totoo may business owner talaga. Kung wala, edi wala, hindi totoo. Now, second, ito na nga yung elements mo pasok eh. Did you rely on that misrepresentation? Isipin mo, kung wala bang business owner siyang sinasabi, papasok ka pa rin sa transaction na yan. Diba? Or papasok ka sa transaction na yan whether or not may business owner siyang yung totoo yung sinasabi niyang business owner. Kung yun ang reason ba't ka sumali, tapos sa patunayan mong hindi totoo, pwede maging estafa yun. Ganun Yes. po. Okay? That's why you need to get a lawyer. So yun, mukhang mahabang istorya yan. Pwede Yes. natin pag-usapan yan. I-PM mo lang ako. Ayan. Alright. So Okay. meron another question Okay. from Mr. Gian Season. Okay. What if promissory note was made sa social media such as FB Messenger? Does that count as promissory proof? Okay. Sige, Sheila, sagutin mo. Well, for as long as nandun ang elements ng promissory note, the promise to pay, date when it was supposed to be paid, and the amount that has to be paid, I think that would suffice as a promissory note. In fact, marami pang ang witness nun, di ba? It has to be signed. Well, the fact that it came from your account, hindi naman na-hack yung account mo, and mapuprove doon na ikaw talaga gumagamit nun, I think that would suffice. And as valid proof of a promissory note. Correct. Magdadagdag ako. Kung, what if, panloloko yung ginawa niya sa promissory note na yun, meron siya mga misrepresentation sa promissory note niya. So, ginamit niya yung internet as a way to commit the crime. Kung ganon, lumalabas na cybercrime to. If you use technology to commit a crime, including estafa, it becomes a cybercrime and mas malaki ang parusa doon. Yes. Sheila, mukhang kailangan natin mag-break. Oh, sorry. Nakalimutan. Nawili tayo. Okay, we're going to have another break. We'll be back. Later, kung may mga tanong pa, pwede natin sagutin. Alright. Yeah. Okay. Sheila, may importanteng tanong si George. Nakita mo ba yung tanong niya? Si George. Wilfredo Petiza III, isang napakagaling na street photographer from the Ayala, Alabang County. Idol yan, idol. Idol yan. Ang tanong niya, importante yung question niya. Ma'am Shi, ano ang gamit mong beauty regimen tonight?
Sagutin mo Beauty yun. regimen. Wala naman. Kasi, di ba, hindi ka pwede lumabas. So, you have to be your own makeup artist, hairstylist, and all. I just try to be as pleasing as I can be para naman, I would look presentable sa audience. Pero, wala naman. Yun. Thank Okay. you for noticing. Yun. Okay. So, tingin ko meron tayong gagawing announcement, Sheila. I-announce na ba natin? Ito. Ganito yun eh. Kasi, nung inano kami, nung tinask kami gawin tong show na to, masyado kaming excited ni Sheila. Sabi ng PNC, daw, mga once a week lang yung show namin. Sabi namin, hindi. Gusto namin araw-araw ang show namin. Sabi nila, twice a week na lang. Sige, pumayag kami. Hindi namin alam. Ang hirap pala ng preparation per show. No? Ang dami palang ginagawa nitong show na to. Hindi pala siya basta-basta na lang. Yung mga ibang mga host ng TNC, araw-araw sila. Kasi, gamay na nila to at palagi na nilang ginagawa. In other words, medyo na-overwhelm kami dun sa twice a week na na show. So nag-request kami sa TNC, baka pwede once a week na lang yung show namin. So pinayagan naman kami. So yun, ang announcement namin that new time slot of TMC will be Thursdays at 8:30. Hindi na yung Mondays kasi medyo nakaka-overwhelm nga na-overwhelm kami sobra sa Biruin mo, bago mag-show, meron pang pre-prod, gagawa pa kayo ng script, tapos magmi-meeting pa kayo, tapos pati yung mga suot namin, pinapa-approve pa namin yan, no? Tapos meron pa kami mga practice session, ang dami talaga. Tapos after the show, meron pa rin kaming ginagawa after the show. So hindi namin nakalain na gano'n. So we're a little bit apologetic dahil kailangan natin bawasan ng time. May mga nagre-request pa nga na sana 2 hours na lang and sana damihan yung episode, pero mahirap. In time siguro pag medyo gamay na namin yung how to do this, baka bumalik kami sa twice a week or even more. Pero as of now, we have to announce that YoLaw is going to be Thursdays at 8:30 p.m. Okay. Kasi po yung shades ni Carlo. Ay, nakalimutan magpalit. Wait. Nauubusan na siya ng color ng shades. So, dapat once a week lang. See? Ayun, nakalimutan ko pala magpalit. And then, may recording pa ng Hey Moonshine every Monday, di ba? Oo, ganun. Kaya ang daming yun, kami once a week na lang muna. Later on, we're gonna try to do it twice a week again. So next Thursday, ang episode natin ay tungkol sa pag-ibig, di ba? Yeah. Ang title nito, and concubinage. ang title nito is Hindi po yan. Sorry po. Mali po ang sinend ko sa inyo na title. Pakitanggal ko yan. Ayan, yun ang sinasabi ko diba? Kasi submit pa kami sa creatives namin ng mga titles ng show. Tapos, gagawan pa nila ng poster, ganyan. Sa sobrang dami na overwhelmed, nagkagulo-gulo na kami. Mali-mali na pinapasa namin. So, yun, ang next episode namin ay pinamagatang Sana Dalawa ang Puso Ko. We're going to talk about adultery, concubinage, bigamy, at yung mga ganyan, mga double marriages or adultery. So I hope it will be interesting to everyone. Alam ko may iba dito na interesado sa yan. Interesado sa topic na yan. And prepare niyo na yung questions niyo para the more interesting the questions are, the better. Maganda yung usapan na yan na malalaman nyo ang difference ng babae sa lalaki sa batas. Okay. Yung mga nagre-request ng mga topics. Okay, anuhin namin yung mga topics na nire-request niyo. We're planning out all the episodes, upcoming episodes. Medyo magaganda yung mga episodes na ilalabas namin sa inyo. Ayun. May nag-comment, adultery. Tuwang-tuwa. Si Mr. Nico Amarento, drummer ng isang magaling na banda sa Cavite, Nico. At si Ann, kapatid ko, siya daw nag-suggest ng title. Yes, siya po nag-suggest ng title. So kina-credit ko si Ann, na kapatid ko. Siya yung nagsabi ng title nito, Sana Dalawa ang Puso Ko.
Thanks, Ayun, Anne. may ano ka gusto kong mga batiin or i-announce, Sheila? No, that's all. I just want to greet my friends from all over the world, from the usual Texas, from Dubai, from California, and dito sa Philippines, from San Laguna, Leyte, Cebu, meron pala sa Singapore, Malaysia, from Sulu, marami pa. So thank you so much for tuning in tonight. And dun sa mga friends ko na nag-message sa akin, giving their support and love, thank you so much. Okay, Yeah. ang dami nang excited sa episode natin next time. Nagsabing, maganda yan. Nako, gusto ko yan. Pero may isa nagsabi, sana po pwedeng magtanong ng anonymous questions next week. Pwede naman, i-text nyo lang kami. Then babasahin namin yung question. Sana hindi namin masabi pangalan ninyo. No? Huwag masasabihin. Yeah. Ayun. So i-announce natin yung mga ibang mga shows ng TNC. So ito makita niyo sa screen yung mga ibang mga shows ng TNC. So madami. It's very very diverse. Yan nga, meron tungkol sa batas, merong mga tungkol sa beauty, merong sa lifestyle. Yan, mamili kayo. And please like the channel of TNC para magkaroon kayo ng notice or ma-alert kayo pag merong mga live streams. And nandun rin yung schedule namin ng mga shows namin. Maganda tong mga shows ng TNC. Right. Yan. All right. Hello I'd from like sorry, I just want to greet you from Tokyo. Anyway, may world premiere tayo from NATO Agbayan. This Saturday na yan. Yan. Carlo, alam mo ba? Just konting kwento lang. Si NATO Agbayani, I was freshman in UST Artlets nung senior siya. So, nung freshman kami, unang pasok pa lang namin, parang graduating na siya nun. Parang crush siya ng bayan. Yan. So, naalala ko siya, nung nakita ko siya naging host siya ng TNC, siya pala yun. So, yeah. Please watch yung premiere niya, initial episode on Saturday. Yan. Isang bagong episode ng TNC. At madami pang mga upcoming shows na niluluto ang TNC. Kaya kayo, keep tuned. And pa-plug ko rin yung mga social media ko. Go ahead. I have my Facebook. It's called The Rockstar Lawyer. Marami rin akong mga iba't ibang contents doon. Not just about the law, also about music, also about photography. You can also follow me sa YouTube. Ano rin po. At tapos sana po i-follow nyo po ang aking banda. Pangalan po niya Hey Moonshine. We are under Viva Records at we have released several songs sa Spotify, iTunes, saka sa mga iba't iba pang mga music platforms. Tapos, the Facebook page is Hey Moonshine. Meron kaming Instagram, meron kaming YouTube. And importante, yung Spotify namin, kasi doon kami usually nagre-release. Paki-follow rin po ang Hey Moonshine. So, ayun. Meron kang fan, yung sinabi ko sa yung fan mo, Sheila. Si Nico, sabi niya, Hi, Attorney Sheila. Hi, Nico. Hindi ko pa kilala si Nico eh. Pero I think he added me na. Thanks for adding me, Nico. And thanks for always watching. Yun. Alright. Gusto kong batiin lang yung mga friends ko na nanonood dito. Unang-una, of course, my family, kapatid ko nandito. My wife, nanonood rin, si Joy. And my mom is watching also. I think siguro kasama naman niya dad ko habang nag-watch sila. So my mom and dad are watching. Tapos mga kabanda ko, si Gian, of course, si Brian, si Athena, nandito rin. And then my friends from Cavite, si Nico, si Tyre, si Mark. My classmate from law school, si Carl Castillo, is a partner in Fortune Nervasa, is also watching. And then our friends, of course, from the Ayala Alabang Camera Club. Yeah. Ayan, madami sila dito. Sila yung nag-uunahan every episode kung sinong mauuna. Ayun nga pala, sabi namin, meron kaming bibigay na something sa mga sa very first one sa early grade. So yan. So next episode, iisipin namin Carlo? Ha? So, anyway, yeah. Ayan, isipin na namin kung nabibigay namin. Pero sige, yung mauuna sa inyo, meron kami para sa inyo.
Alright, of course, yung mga members nga, sina Eunice, si George, si Ebot, si Lindy, si Donkey, sino pa ba? Si Jeff Lopez, nandito. Oh, Isuzu yan, Jeff. Kailan ba Isuzu mag-sponsor sa YoLaw? Oo nga, Jeff from Isuzu, please sponsor us. Yon. Okay. May ako pang announcements, Sheila? Wala na, just want to say thank you to everyone. Tito Tony, yung mga nanonood, Tony Baga, Tita Beverly, from Sweden also, si Eve, palagi nanonood yun. So, yun, marami pang, pag meron ako na, si Dinda is watching, thank you so much. Yan. Mga friends from Sulu, hello. And Zamboanga. Thank you for watching. And next week, our schedule will be Thursday, 8:30 p.m. And thank you for watching YoLaw. The topic will be, sana, dalawa ang puso. See you on Thursday. See you Thursday. Bye-bye. Bye.